paano mag-acquire ng OEC exemption sa website ng POPSBAM at ano nga ba ang mga update sa pagre-register dito. Hello guys! Welcome to my YouTube channel. My name is Alvin, isang OFW and YouTuber sa Dubai. Sa video na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-acquire ng OEC exemption sa website ng POPSBAM at kung kailan ba kayo dapat mag-acquire ng inyong OEC exemption. Dahil guys, until now ay sa POPSBAM pa rin kayo mag-acquire ng inyong OEC exemption dahil still wala pa rin update sa OEC app. At kaka-acquire ko lang ng aking OEC exemption, kaya ituturo ko sa inyo at sasabihin ko kung meron bang pagbabago sa pagre-register dito. At para maka-acquire kayo ng inyong OEC exemption ay kailangan nyo muna mag-register sa bagong website ng POPSBAM. Iba ito sa dating website ng Balik Manggagawa. At para makapag-register kayo or mas mapadali ang pag-transfer nyo ng old BMonline nyo, ay meron akong video kung paano mag-transfer ng old BMonline papunta sa bagong website ng POPSBAM. At ilalagay ko yung link ng video na yon sa description ng video na ito para madali nyong makuha. Para kanino nga ba ang OEC exemption at kung sino nga ba ang pwede lang kumuha nito? Ang mga pwedeng kumuha ng OEC exemption guys ay yung mga OFW na dati nang may OEC or dati nang nakauwi sa Pilipinas at babalik sa parehong employer. At yung mga OFW na dumaan sa Manpower Agency at pumasok sa ibang bansa as documented OFW na mayroon ng record sa POEA. Pero guys, para naman sa mga OFW na nag-change employer, ay hindi na kayo pwede mag-acquire ng OEC exemption dahil kapag nag-acquire kayo ay yung old employer nyo ang lalabas sa OEC exemption nyo. So ang gagawin nyo ay kailangan nyo na magdala ng POLO verified contract kapag babalik kayo or uuwi kayo sa Pilipinas para makakuha kayo ng OEC sa opisina ng POEA. Kailan ba dapat mag-acquire ng OEC exemption? Lalo na sa may mga 3 buwang bakasyon. Unahin muna natin guys yung may mga 2 buwang bakasyon sa Pilipinas. Pwede na kayong mag-acquire ng OEC exemption after 1 week ng stay nyo sa Pilipinas dahil ang OEC exemption ay valid for 60 days or 2 months. At para naman sa may mga 3 buwang bakasyon or 90 days, pwede lang kayong mag-acquire ng OEC exemption nyo after ng 1 month and 1 week ng stay nyo sa Pilipinas. Dahil hindi kayo pwede mag-acquire ng OEC exemption ng maaga dahil aabutan ito ng expiration. So after ng 1 month and 1 week ng stay nyo sa Pilipinas, ay doon pa lang kayo pwede mag-acquire ng OEC exemption dahil pagbalik nyo or kapag pabalik na kayo sa ibang bansa, ay still valid pa rin ito ng 1 week. So after nyo mapanood yung pagtatransfer ng old BM record nyo sa new website ng POPSBAM, or pagre-register sa POPSBAM at naka-login na kayo, ay kailangan nyo muna ngayon i-update yung mga information nyo sa My Profile. So, pipindutin nyo lang yung Update Profile at ibibigay nyo lang yung mga updated information na hinihingi sa inyo. At dyan naman sa Weight and Height, ang ilalagay nyo is yung kilograms at yung sa height naman is yung centimeters gaya sa akin na 175 or 175 centimeters. Hindi yung 5'10", hindi ganun guys. Dahil marami nagkakamali dito na nilalagay is 5'5 or 5'10", hindi ganun. Ilalagay nyo is yung centimeters or yung converted sa centimeters gaya sa akin na 175 centimeters. At kailangan nyo din ilagay ang updated identification nyo, lalo na ang passport nyo kung nag-renew kayo. At pati yung Pag-ibig number nyo ay required nang ilagay sa inyong POPSBAM account. So, para malagay nyo ang inyong ID or ang inyong passport, i-click nyo lang yan sa babang Add New Identification at ilalagay nyo na yung passport information nyo. At after nyo malagay yung passport information nyo, ay i-click nyo ulit ng isa yung Add New Identification at ilalagay nyo na rin ngayon ang inyong Pag-ibig number. Dahil guys, required nang ilagay ang inyong Pag-ibig number sa POPSBAM account nyo. para makapag-acquire kayo ng inyong OEC exemption. At after nyo malagay ang passport information nyo at ang inyong pag-ibig number, ay pumunta naman kayo ngayon dyan sa baba sa My Beneficiary. At ilalagay nyo na ang inyong beneficiary. I-click nyo yung Add New Beneficiary. At lalabas dyan, i-click nyo yung Yes. At ilalagay nyo na ang information ng inyong beneficiary. At kapag naman na wala silang ID, ay pwede nyo namang iwan na naka-blank yung sa baba. And after that, na malagay nyo na yung beneficiary nyo, ay babalik na kayo ngayon sa inyong dashboard. At kapag nandyan na kayo sa inyong dashboard, para malagyan nyo ng profile photo ang inyong PAPSBAM account, ay i-click nyo lang yung Attach Profile Photo. At dyan naman sa passport photo, ay pwede naman yan to be follow kung nahihirapan kayong lagyan. Dahil guys, makaka-acquire naman kayo ng OEC exemption kahit hindi nyo pa nalalagyan ng passport photo ang inyong PAPSBAM account. At after nyo matapos ang mga yan, ay mag-a-acquire na tayo ngayon ng inyong OEC exemption. At para maka-acquire kayo ng inyong OEC exemption, ay kailangan nyo i-click ang Balik Manggagawa icon na makikita nyo dyan sa gilid. Ang pag-a-acquire ng OEC exemption guys ay sobrang dali lang naman. Wala pa ngang 5 minutes ay makaka-acquire na kayo ng OEC exemption, lalo na kung kumpleto naman lahat ng information nyo. So after nyo maklik ang Balik Manggagawa sa gilid, ay eto ang lalabas, ang initial assessment. At dapat naka-green yang tatlo, ang passport data, ang pag-ibig MID data at ang beneficiary. Yan yung pinakita ko sa inyo kanina guys sa My Profile. So, kapag na-fill up nyo at na-complete nyo yung information, ay lahat yan ay naka-green. So, after that, i-click nyo yung Next. At after nyo maklik yung Next, ay lalabas yan. Makikita nyo yung BM Contract Don't Have Deployment Details. Huwag nyo yung pansinin guys at i-close nyo lang yan. At ilalagay nyo na ngayon ang inyong flight date. At yung flight date na ilalagay nyo guys is yung flight date na pabalik nyo sa ibang bansa. Dahil ang OEC exemption ay ginagamit palabas sa Pilipinas. And after nyo malagay ang flight date nyo, ay i-click nyo yung Next. At lalabas yung employment information nyo. At makikita nyo dyan sa baba na naka-green yung apat at lahat ay clear. At mababasa nyo din sa baba na Are you returning to this employer? Ang i-click nyo ay Yes. But take note guys na dapat basahin yung maigi bago kayo mag-click or mag-click dyan ng kahit ano dyan or kahit ng yes. Dahil guys, kapag namali kayo ng click or na-click nyo yung no, ay idadirect kayo sa appointment at magdudulot pa ito ng problema sa inyo. Then after nyo maklik yung yes, ay may tanong ulit dyan sa baba na Are you returning to this job site? Basahin nyo maigi, then click yes. Then after that, meron ulit na tanong na Are you returning to this position? Kung oo, ay click yes. Then after that, i-click nyo ulit yung isang yes. At lalabas na dyan, status completed. At makikita nyo dyan guys sa taas na may nakalagay na print OEC na kulay pula. At para makita nyo ang inyong OEC, ay i-click nyo lang yung print OEC. Then after nyo maklik yung print OEC, ay ito yung lalabas. Hintayin nyo lang at ayan na, makikita nyo na ang inyong OEC exemption. At pwede nyo na ito i-save sa inyong Google Drive at ipaprint sa computer shop. At kung mayroon kayong printer ay mas maigi. At ito na nga yung OEC exemption ko. So napaprint ko na siya at ready to go na ako at wala ng problema kapag babalik ako sa ibang bansa. Ganon lang kadali mag-acquire ng inyong OEC exemption. At ilalagay ko yung website ng POPSBAM sa description ng video na ito para madali nyong makuha. So ayun guys, sana may nakuha kayong idea at sana nakatulong ang video na ito sa inyo. At sa mga hindi pa dyan nakasubscribe sa channel ko, please don't forget to subscribe my YouTube channel and please click the notification bell para updated kayo sa mas marami pang videos na gagawin ko tungkol sa mga updates sa ating mga OFW. Mula dito sa Pilipinas, maraming salamat. See you next time!